for today's video po ay nandito tayo ngayon sa mataas na falls dito sa Kinahulugan Falls. Ang pangalan po ng falls na to is Kinahulugan Falls na kinuha sa pangalan ng barangay dito sa Lagunoy. So dinadayo din po ito ng mga tao dahil sa sobrang taas ng falls at sobrang ganda ng tubig, sobrang lamig at sobrang napakalinaw po ng tubig, kaya ang sarap po maligo dito sa Kinahulugan Falls. Tara, samahan niyo po ako mag-enjoy at mamasyal dito sa Kinahulugan Falls.